Hello mga tol, today ipaprank namin ang isa sa mga admins namin na umorder sa Lazada. At since dati naging trending yung mga pinapalitan ang laman ng in-order nila, gagawin din namin yun. Pinalitan namin yung order niya na pang-exercise yata, pinalitan namin ng Downy. So, tingnan natin yung kanya reaction. Again, di namin sinisiraan yung Lazada dito. Ipapakita talaga namin na pinalitan namin. And yes, yung in-order niya, nakuha niya yung, kung ano yung in-order niya, yun yung nakuha niya. Pinapahirapan ko pa yung sarili ko yun. Sige, abangan natin siyang dumating. Oo, ano makasabay niya yung Ayan, so ito kanina. Para saan po yun, umaba? Yung sa akin, pang ano lang, pang video-video din. Ayan, umorder siya kanina. Kagaya ng mga nasa Lazada, baka bato. Baka paracetamol, disco. Baka bato, paracetamol. Hindi, naka-shield naman kanina nung inano mo. Apa? Kailangan sigurado ka. Bato atas. Ha? Bato. Hindi, dami, pero biro. Kaya binibidyo nila. Hindi na po sigurado sa Lazada ngayon. Hindi na, kaya yung... Gana, lupit, ang ganda. Downy. Downy yung binigay ako. Downy. Hindi, pero biro. Oo nga, pero. Downy. Bayaran mo pa rin pera ko dyan ka. Pero biro, Downy talaga. Downy ako, pero. At sisigat na naman yung Lazada. Yun yung sinasabi ko eh, kaya... Yung sa akin, binidyo ko rin kanina eh. Binidyo ko kanina dumating. Mga rin, ito. Hindi, dapat kanina, humingi na kayo ng permission kanina, binuksan nyo nung nandito yung Lazada eh. Hindi ko kasi at siyempre bumili kaya Hindi, sabi ko nga kayo sa dyan eh. Hindi, siyempre ikaw bumili kaya yung nakikita. Oo, sisiyan ba yan? Kahit kasi binuksan niya. Binuksan ko, nandyan yung Lazada, ayun sa akin. Oh. Bilhin ko na lang yung Downy mo. Ito yung pinagbalatan ko. Alin ako, Map? Ha? Yung sa akin talaga, kasi US pa yung sa akin. Ay, China yata. Ayan po, ayan ha. Kita-kita yung ebidensya, Downy. Eh, baka Downy naman yung nakalagay sa ano mo, sa address. Sure ka na hindi Downy yung ano mo? Congrats. Paano Yung code mo, baka ano, yung keyword niya. Ay, kung pero kung mabibili pa rin tayo yun. Ayan po. Vibrating minis. Magkano yan? Vibrating minis. Oo. Ayan po, Downy. May safeguard naman pala eh. Magkano ba to? Bilhin mo na lang. Ayun yung sulit niya. Magkano? 600? Paano man yan? Hindi, sealed naman talaga. I-ano mo na lang, ilapit mo na lang sa, ano, sa customer service. Oh, tignan mo niyan yung anong dito, huwag mo nga tatapon to. Huwag mong tatapon yan. Ano ba yan? Ano ba tong dapat na to? Yung sa kanya, nabalik niya sa LBC, pinabalik niya doon, tapos pinapick up na lang. Yan, nagpunta tayo eh. Refund niya talaga yung refund niya. Ayan po. Hindi nga, Jer, anong ano mo? Ano ba yung in-order mo? Pang massage. Di ba sabi mo sa YouTube mo na hindi ako magkano gagamit yun? Di may nabibili naman ganyan sa ano, di ba? Oh, mahal. Mura yan. Pure gold, 200. Mas mahal sa Pure Gold. Ayun. Magkano yung 600? Alaga ng ano daw. Hindi, 600. Magkano yung Downy? 150. Yes, 90. Mag-PUBG na lang kayo. Wala po, di mo kaya na cellphone. Kaya na cellphone? Hindi mo kaya eh. Pang mahirap. Yan yung buta yung sa akin eh. Kaya binidyo ko rin yung sa akin eh. Easy. Tatawa na kami dun yan pag gano'n. Oo. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Hawakan mo yung down yun. Tinapon niya na yata. Ano kita mo yun? Sabihin mo lang na ako po si pangalan mo tapos ako po si Jericho na okay, parang yung ginawa ko dati yun Parang eh. ibabalik ko yung... Ito po ang proof na Downy na ko. Yung parang ano ah. Yan na lang yung kailangan, yan naman ko lang. Dapat magaling ka ng tubig dito, Chico. Uminis, dik. Sabihin mo lang yung pangalan mo, Jericho, Yan lang tapos po yung ano, sahod ko. na-proof. Wala pa, nakatawa na ako sa inyo. Nakapito na. Oo, nakabidyo na yan. Hindi, kakat ko rin naman. Basta't yung proof na yung kailangan nila eh. Yung down ni mo, Chico. Para hindi na sulat-sulat, ano na lang, video na lang. Yung down ni mo, Chico. Ganyan mo, gumagano na ako eh.
pala si Jericho. Hindi mo Si Pito, sir, ito po yung sir. order ko sa Lazada. Ayan, Opo. ayan po. Pang massage, back massage po. Pinakalapit po yung nakuha ko. 2 boxes. Available dito. Ito yung nakuha ko. Downy. Then, ayun po, umaagree ka rin na kapag nagsisinungaling ka, pwede kang kasuhan ng Lazada. Yes po. Ayan, nag-agree ka na ha. Naka-live tayo sa Lazada ngayon, yung customer support nila. So, pakita na ninyo yung totoong item. Bet. Pakita na ninyo para ano. Nandito po Ayan, nagsinungaling po siya na sabi niya. Nandito po siya. Kasi ito po. Ito po siya. Ayun. Nandito itong box. Ayan. Yan. Lagi na yung downy ko. Kukunin niyo pang downy ko ha. Yun guys, kita naman natin yung reaction niya. Hindi natin alam kung gusto niya bang magalit or natatawa siya na kung ano. So again, di natin sinisiraan yung Lazada. Ginawa lang natin yun para katuan lang. Kaya yun, maraming salamat and subscribe to my channel. God bless.